It's done! Ay! Pwede tayo dyan na. Pwede. Hulog. You know? Alright. Patibay na siya!
Anino 47, dalawang 83, check. 263, 44. Okay. Goods. Magagalit na naman mga welders. Flash cord 2. Pwede flash cord. Let it cool! Let it cool! Oh yeah! Yeah, iba! Iba to! Ito yung kailangan ko. Okay, so isa. Tatlo na. It's done! Hindi pa. Wala. Yung training lang. Stay. Dry fit lang. Gawa tayo ng railings. Let's go! Gawa tayong handrail. Scrap na lang. Wala tayong budget. Ngayon,
That's it! Finishing! Thank you, Lord. Woo! Oh, shit! Tang ina. Yan na. Likod naman yan. Primer done! Tumas! Sa final coat natin, mga 2 to 3 coats, ito ang gagamitin ko. Permacoat, latex siya. Water-based din siya. So kung napansin nyo, water-based yung primer natin, water-based yung pati natin, water-based din yung ating top coat. It's done!